Ano bang magandang solusyon sa mga ganyang problema? Magandang solusyon. Para sa akin mas maganda siguro sa kwan. Transparency, accountability sa mga budget. Dahan-dahanin mo kasi huwag mong bibiglain para hindi ka mabailaukan. Oh, di ba? Ang laki oh. Tayong tayo. Hala, sobrang laki naman kasi, Andres. Parang kamuting kahoy na yan eh. Yeah! Pero naman tukis na, may ignorante ako eh. May mas malas ka. Oh, sakto Tamang palo umuwi ko na. Wow! Kaya nakatulala na naman yung taong yun. Hoy, Baak! Bakit? Bakit natutulala ka dyan? Tapos, mag-isa ka pa. Napapaisip lang kasi ako. Kasi, if there's a corrupt in governance, many people are suffer. Paano mo naman nasabi? Kon kasi, kawawa naman yung mga affected, lalo na pag may mga kalamidad na dumarating. Kawawa, lalo na yung mga natatamaan. Yeah! Pati ba naman yan problema mo? Problema na nila yun. Hindi naman sa problema ko. Siyempre, concerned citizen lang naman ako. Tsaka, hindi lang yun, marami pang iba. Katulad nito, itong mga nababasa ko. Oh, from Southeast Asia to Latin America to Africa, corruption has become global virus. And Gen Z is calling out like never before. Oh, sa Indonesia, Parliament votes itself $3,075 monthly housing allowance while citizen earn $200. Oh, kasano ka dyan? The people are explode. Wala naman. Oh, sa Thailand naman, Prime Minister suspended over leaked phone calls, border conflict erupt. Oh no! Oh, sa South Korea, former First Lady Kim Kyung-hee arrested and indicted bribery charge for accepting $40,000 luxury watch, channel bags, and Van Cleef necklace in exchange of political favors. Both and his impressed husband are now in jail. Oh, hala. Ano nang nangyayari sa mundo? Oh, ito naman sa Peru. President Dina Boluarte facing Rolex Gate scandal for luxury watch collection while country struggle with poverty. Oh, ito pa sa Colombia naman. $11.6 million corruption scandal involving disaster relief official stealing funds meant for drinking water transportation. Napay. Oh, Mexico. President Lopez Obrador and inner circle facing press corruption allegation in 2024-2025. Oh, last, ito pa, Africa. Corruption draining $10 billion annually from economic across the continent, with Nigeria ranking with 5th worst for institutional corruption in 2025. Hala, pang global news naman na yung mga sinasabi mo. Wala tuloy akong naintindihan kahit isa. Ang haba ng sinabi ko, tapos wala kang naintindihan. English naman kasi. Buti sana kung tinagalog mo. O sige, para madali mong maintindihan, lahat ng sinabi ko, puro corruption yun. Yeah! Ano bang magandang solusyon sa mga ganyang problema? Magandang solusyon. Para sa akin mas maganda siguro sa kwan.
transparency, accountability sa mga budget. Effective naman kaya yung mga yon? Siguro. Kaso, ang alam ko, iilan lang yung mga pumipirma sa ganun eh. Oh. Wala ta na. Yung mamuta pagtutungtungan niya. Ano toy? Sa papaya toy? Nagbabasit mo boy. Di pagbali na ito inala mo, maperdi lang nga ito. Mabalin ataan. Di pa itong mangkin. Mani, tangkin ni. Nagbabasit mo ito sa bamon boy. Apo, madilaw mo, pati saba. Dasabak boy, datakol. Kaya mo makita. Pag alam ko nga mo sabam. Ito yung boy niya. Kaya mo makita. Takal boy. Tangkay na pala nga tayo. Nagdakay. Nagkalalama eh. Ha? Siyempre po sa ba? Alang mo po kay mitaw. Oh. Baka ko ng plastic ata kaya mo lukatak. Hindi man, baka lukin man ti tao na. Oh, ada kasta nga plastic. Oh, iwata ba makita. Oh. Kahit paisos ka. Oh. Kaso, gusto ko makadakal kanyang boy. Una Jumbo Ganyan, ngayon ka lang nakikita ng ganito. Totoo to, baka sabihin mo plastic. Gusto mo, kagatin ko pa. Hindi, mas boy, para mamamait. Hindi mo sa boy, takla na boy. Nagsamit boy. Ganyan, gusto mo, ang laki Pinagapan na ata. Sa Bangalot, alam mo po kay Mitaw, nagkulit kan. Ate Davao sa ba? Wala na kakita kasi daw. Boy, tayo magbinti ka sa'yo. Ato di balay. Mumula ka mahal? Padawat to man, tayo mula di balay. Mula, mabalay. Ikaw kunyang, gusto mo? Ayaw mo, diwag. Ang sarap. Utak ko kayo sunyong. Solve kamitan na. Sarap Pekano, boy. Black American boy. Nagpuda mo tayo, nagigit tayo, boy. Nagtakot talaga, boy. Di makamove on. Tapos tayo espada ni Pinduan. Huwag takal niya. Lo. Ano, kasta akong kargada mo, baka tarayan da kami ito. Ang nagkasi ka bripos. Ang takal pa iso, di makamove on. Ngayon nakita ka natin, boy. Talagang ako. Boy, anak. Kasi nga talakal ganyan. Narigat idulin ko sa katak, boy. Pero bigag tilayong, boy. Arigat idulin na boy. Tulong mata yung boy. Kailangan ka talating ko, mula mon. Adi pa igbalinig, sinayang mo lang. Atilat ng boy. Kang kantaw, o talo nga poon. Inamaji tagtalo ta. Sabagay ani, may sapay lang nga bunga na ni Solvin. Magas ko pa yati, boy. Umabot pa yati nga na bigat. What? Hala, nagdakkel naman yan, Andres. Nakakatakot kainin. Mamaya, pag kinain ko, mabilaukan ako. Dahan-dahanin mo kasi huwag mong bibiglain para hindi ka mabailaukan. Oh, di ba? Ang laki Tayong tayo. Hala, sobrang laki naman kasi, Andres. Parang kamuting kahoy na yan eh. Yeah. Pero naman tukis na, may ignorante ako eh. May mas malas ka. Ano boy? Ngayon masya patugis na. Yan ay ko pa yatin na bigat. Lamin nung may pata ko kung ano na, baka tabulo na. Budwag pa ilaan. Tata yung anak tao, tapos nabigat man natin yun. Panghimagas ko man ay. At dapat may sadya boy, kasi mo lakatakal, kaya mau. Nadamati pa, kanan. Sige, dawati ka dyan may isa. Tano, tumak kita, pares nga tabel. Nagdugyot ka mo tuloy, mga anak pa ilain ko. Nawala na tuloy nga, gana, kanan natin yun. Pagtutungtungan, tabel pa ay. Andres, wala ka bang ibang pupuntahan? Ang ganda na ng usapan namin ni Bak eh. Seryoso na siya, dumating ka lang. Nag-iba na yung usapan. Basol ko man eh. Kahit ko lang may pasindayag ti sabag ko. Tatalagan makakita kastaw, sumpakita kanyayaw. Tapos paalisin lakpay. My goodness. Oh no! La.
Laki naman sa ulala. Daman na ramitin dan. Sige ulong ka kinipipa, oy. Bahala ka. Gusto mo ng saging? Sa'yo na lang to. Total, bibigyan naman ako ni Andres ng saging. Mas malaki pa yun. Ayoko yan, Baak. Ang liit naman. Mas gusto ko yung kay Andres, mas malaki. Pagpili ka pa yun lang, isi ka lang orte ikakon. Madim ka di maday. Taka manatan. Hoy, Baak! Iiwan mo na ako dito? Hindi talaga ako makamove on sa saging ni Andres. Sobrang laki. Tignan nyo itong mga bossing, napakasulit na promo na naman ng GR4. Kapag bumili ka ng 1 liter na car shampoo, may kasama na yan ng ceramic wax spray at meron pang freebies na microfiber towel. Ang kagandahan niyan, sa murang halaga lang, mabibili mo na yan. Napakasulit na promo, di ba? Kapag maglilinis ka ng motor, hindi ka na mahihirapan kasi sa car shampoo pa lang, napakabula at napaka-foamy na. Kaya talagang tanggalin yung mga namong dumi at putik sa motor mo. Dito pa lang sa car shampoo, makintab na yan pagkatapos mo banlawan. Pero mas maikikintab pa yan pag ginamitan mo nitong ceramic wax spray. I-spray mo lang yan sa fairings ng motor mo, saka mo punasan ng microfiber towel. Talagang instant shine ang kalalabasan. Kaya kung ikaw yung tipo ng tao na mahilig mag-DIY, tinatamad magpalinis sa labas, itong product ng GR4 ang maire-recommend ko sa'yo. Ilalagay ko na lang yung link dyan sa ibaba para mabili mo na rin.